Welcome back to my channel at kung bago ka pa lang sa channel na ito ay click mo muna ang subscribe button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga tutorial na makakatulong sa pagpaganda ng iyong YouTube channel. Gusto mo rin bang magkaroon ng custom URL na katulad niyan? Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano makakuha ng custom URL sa YouTube. Ang unang step mong dapat gawin ay mag-open ng browser. Sa akin, ang aking inopen ay ang internet browser. Then type in youtube.com. And then search. So, dapat nandito na kayo sa homepage ng youtube.com. And then, please make sure na naka-desktop version kayo. So, nakikita nyo, mobile version. I-change nyo yan sa desktop version. Isa sa pinaka-importanting step yan, dapat naka-desktop version. Iba kasi ang settings sa desktop version at mobile version. Sa right corner ay makikita mo ang iyong profile picture. Pindutin lang ang iyong profile picture at makikita mo na ang iba pang features ng YouTube. So, kailangan nating hanapin ang settings. Click on settings. Yan, nakikita nyo under sa settings ay account notification. Dito merong channel status and features, create a new channel, and view advanced settings. I-click lang natin ang channel status and features. Mag-scroll down lang at hanapin ang custom URL. I-check mo kung ikaw ay eligible or not eligible para magkaroon ng custom URL. Kapag ito ay naka-enabled, meaning pwede ka nang magkaroon ng custom URL. Click lang ang back button and then view advanced settings. There's a custom URL. Sabi dito, you're eligible for a custom URL. Claim it here. So, pindutin lang ang claim it here. Ayan, meron ka ng custom URL. Sabi dito, your custom URL is http://www.youtube.com/c/shortener. Pag nag-click ka sa custom URL na yan, ay mapupunta ka sa homepage ng iyong channel. Sobrang dali lang magkaroon ng custom URL kaya gawin mo na rin. Panoorin ang iba kong video kung paano ma-promote ang iyong YouTube channel. Thank you for watching!